Ayon sa Batas Republika bilang 8370 o Children's Television Act of 1997, oo, may ganitong batas dito sa Pilipinas. Children's Television Act of 1997. Bilang pagbubuod o summary, bilang inuutusan ng batas ang mga TV network na maglaan ng oras para sa mga pambatang palabas. Pero hinihikayat din nito ang paggawa ng naturang mga palabas sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo. Pero alam ko, nandito kayo hindi para malaman kung ano ang mga batas tungkol sa pambatang palabas. Hindi rin kayo nandito para makinig sa isang lecture tungkol sa kasaysayan. Pero sabi nga ni Paring Rizal, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Citation needed. Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. Bago tayo dumako sa dekada 90, sa sineskwela, Hiraya Manawari, Bayani, bago pa man natin pag-usapan ang batibot, kailangan nating lumayo pa. Simula pa lamang noong dekada 60, pinag-aaralan na ang paggamit ng telebisyon sa high school. Ayon kay Flor Angel, Flor Angel, Rosario, sabi ni Reverend Leo H. Larkin, SJ, Society of Jesus, Jesuits, aka mga nagpapatakbo ng Ateneo. The Ateneo? Balik tayo. Ikinatwiran ni Reverend Leo H. Larkin, SJ, sa kanyang Manila Educational Program sa mga bansa sa Timog Silangang Asya na naghahangad na maging mga demokratikong estado o mga batang republika gaya ng Pilipinas, makakatulong ang telebisyong pang-edukasyon para humubog ng matalinong mga mamamayang mahalaga sa isang demokrasya. Formal na tinatag ang Metropolitan Educational Television Association o META noong Pebrero taong 1964. Tumulong sa pagbuo ng META ang mga kinatawan ng Agency for International Development, ngayon tinatawag ng USAID, Association of Christian Schools and Colleges, Ateneo de Manila, the Ateneo de Manila, Bureau of Private Schools, Bureau of Public Schools, ngayon yata, DepEd na itong dalawang bureau. Kaso, di ko sigurado. Citation needed. Catholic Educational Association of the Philippines, Manila City Schools, National Science Development Board, ngayon, DOST na. Philippine Association of Colleges and Universities, Program Implementation Agency na may kinalaman sa ngayoy Presidential Management Staff, Philippine Broadcasting Service, the Asia Foundation, UNESCO National Commission of the Philippines, at ang dating United States Information Agency. Ngayon, wala na. Naging layunin ng META ang mga sumusunod. Una, paghusayin ang kalidad ng pagtuturo
sa pamamagitan ng mga palabas sa telebisyon at iba pa. Pangalawa, madiskubre ang mga lakas, mga kahinaan at mga pamamaraan ng telebisyong pang-edukasyon sa mga lungsod sa Pilipinas. At pangatlo, ipakilala ang pagtuturo gamit ang telebisyon sa mga silid-aralan. Tukuyin ang mga praktikal na paraan para palawigin ito sa lahat ng mga paaralan sa Greater Manila, sa iba pang mga lungsod at sa mga nayon. Nagsimula ang proyekto ng Meta sa mga high school dahil tila mas maraming problema dito kesa sa iba pang mga antas. Isa sa mga programang ginawa ng Meta ay tungkol sa pisika. Ayon sa artikulo ni Dr. Rosario Braid, nakatutok ang mga kawani sa pagsasahimpapawid at paggamit ng 120 telecast o episode ng physics na napapanood na sa 2 channel sa magkaibang oras sa isang araw. Gawa ng Center for Educational Television ang mga telecast na ito na napapanood ng mga high school sa Greater Manila area. Lamang ang mga kinescope o recording sa mga live na programa dahil pwedeng ipalabas ang mga kinescope sa iba't ibang channel at iba't ibang oras para matugunan ang mga schedule ng iba't ibang mga eskwela. Lamang din ang mga kinescope dahil pwede silang ipalabas sa iba't ibang bahagi ng bansa matapos silang ipalabas sa metro. Si Reverend Francis Glover, S.J. ng Manila Observatory ang host o studio teacher ng physics na palabas. Nagkikita linggo-linggo si Father Glover at ang mga gurong ginagamit ang palabas para sa mga preview at mga diskusyon. Ayon sa mananalaysay na si Ambeth Ocampo, hindi na bago ang mga usapan ngayon tungkol sa distance education o pagtuturo sa labas ng silid-aralan gamit ang teknolohiya. Sinubukan na ito noong dekada 60 sa pamamagitan ng Ateneo Center for Educational Television. The Ateneo Center for Educational Television na binigyan ng $100,000 ng Ford Foundation at $200,000 piso nina Fernando at Eugenio Lopez. Oo, mga Lopez na may-ari ng ABS-CBN. Kayang tustusan ng mga donasyon ang simpleng studio sa campus sa pagitan ng mga basketball court ng kolehiyo at Manila Observatory. Kwinento ni Ocampo ang kanyang mga klase sa Ateneo, The Ateneo, kung saan ginamit ang telebisyon. Dagdag niya, mula sa mga TV klase ng Ateneo Merinol, ngayon Miriam College, pinondohan ng Asia Foundation ang isang course sa pisika para sa high school na unang pinalabas sa Greater Manila at pagkatapos sa libo-libong mga pribado at publikong high school na may mga TV. Kailangang magbigay ng mga
bakante o hindi pa nabebentang mga time slot ang mga TV channel na pinalabas ang pisika ng libre. Hindi ko alam kung parehong palabas sa pisika ang pinag-usapan ni na Dr. Rosario Braid at Profesor Ocampo. Tingin ko, oo. Pero, hindi ko ito makumpirma. Citation needed. Chinek ko rin ang tala ng silid-aklatan ng Ateneo. The Ateneo. Pero, wala yata itong kopya ng mga kinescope o recording ng palabas tungkol sa pisika mula sa taong 1986 ang mga pinakamatanda nitong recording na may kinalaman sa pisika. Kaya, masasabi kong lost media na ang palabas na ito mula sa dekada 60. Napanood nyo ba ang pisika? Nagtrabaho ba kayo para sa palabas na ito? Saan ito pwedeng mapanood ngayon? Meron pa ba kayong ibang mga impormasyon? Comment lang kayo sa page ng video na ito sa YouTube. Pindutin ang like, share, subscribe at ang batingaw o bell para masabihan kayo agad pag may bagong video ang Balik Tanaw /In Hindsight. Sana'y suportahan ninyo ang Balik Tanaw /In Hindsight sa Patreon. Sa aking mga patron, maaari ninyong mapanood ng mas maaga ang mga video ng Balik Tanaw. Pwede rin ninyong makita ang inyong pangalan sa pagtatapos ng bawat video. At pwede rin kayong humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya sine, o kaya kanta, o kaya album. Bisitahin lamang ang patreon.com/baliktanaw. Maaari nyo ring suportahan ang Balik Tanaw /In Hindsight sa PayPal. Sa PayPal, kahit magkano ang pwedeng ibigay ninyo. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!